Kilala kita. Wala akong pakialam sa'yo! Nakawalan niyo ako! Isa ka lang pipit sowing alalay ng golden skirt niya. Anong kailangan niya sa akin? Kilala mo na ngayon kung sino ako. Nasaan ang anak ko? Anong nangyari sa kanya? Sagot! Nasaan si Calvin? Asan ang angas mo? Sumagot ka kapag tinatanong kita. Nasaan si Calvin? Anong nangyari sa kanya? Na si Calvin! Hindi totoo yan. Nagsisinungaling ka. Huwag mo ako pinagluloko. Huwag mong tinatago ang anak ko. Anong nangyari kay Calvin? Nasaan siya? Kahit pasabugin mo ang bungo ko ngayon, hindi magbabago ang katotohanan ng patay na si Calvin! Pinatay siya ni Black Rider! Anak, anong plano mo? Tama ko si Romana na eh. Wala akong ibang paraan kundi umalis sa lugar na to. Mahirap para sa akin na alisanin tong lugar na to, pero kung... Nay, ako lang ho alis. Ha? Anong ibig mo sabihin? Hindi ko kita isama. Wala akong isasama. Bakit? Pamilya tayo. Hindi tayo dapat naghihiwalay. Ako ho ang pake ni Edgardo, Nay. At hanggat kasama ko kita, lagi kang malalagay sa panganib. Sa tingin mo, matatahimik ako kapag nasa malayo ka at alam kong tinutugis ka ni Edgardo? Ginagawa ko ito para sa inyo, Nay. Para protektahan kayong lahat. Patawarin niyo sana ako kung kailangan pang umabot sa ganitong sitwasyon. Pero bukas, pagkatapos ko magpaalam sa lahat, lalayo na ako. Saan ka pupunta? Mas makakabuti ko siguro kung hindi niyo na malalaman. Senyor,
Andiyan na ba ang bagong shipment ng droga? Hindi po, senyor. Kinalulungkot ko pong sabihin. Pero natagpuan na ng mga tauhan natin yung labi ni Calvin. Pero, senyor, maaari po bang papaayos ko muna? Nakalasog-lasog, mahaling dahil sa pagkakahulog sa talon. Hindi kaya doon sa lakas ng lagasan ng tubig kung saan siya natagpuan. Inabot din kasi ng ilang araw bago nakuha sa pagkakababad sa tubig sa ilalim. Paano kayo nakasisiguro na si Calvin nga yan? Kinumpirma po ng doktor nung gumawa ng DNA test. Iwan niyo akong mag-isa. Umalis na kayo. Sana maintindihan mo. Sa kabila ng lahat ng pagkukulang mo, hanggang sa huli, ginusto kong protektahan ka. Ayoko madamay si Calvin sa gulo sa Panangga. Bayaran yun dapat bayaran. Kung kulang pa, sabihin nyo lang. Kung hindi makuha sa pera, patatahimik ko.
Wala siyang dinadala sa sindikato, kundi puro problema. Kaya dapat, pag-isipan mong mabuti kung siya talagang susunod sa'yo. Tarantado ka pala talaga eh! Bobo ka naman talaga eh! Tama na! Nolan! Hindi ko na may babalik ang buhay ng pamilya mo. Pero maaari ko kayong bigyan ng magandang buhay. At si Cal. Ipadadala ko siya sa Amerika bukas na hindi na kayo magkakita. Pero ikaw na mismo ang nagdala sa sarili mo sa malagim na katapusan mong ito. Ang kailangan niyo sa akin, Senyor, bakit po? Sino ang naghamon ng patayan sa kanila? Si Elias. Si Elias ang naghamon. Alam niyo naman, di ba? Wala nang ginawa ang Black Rider na yan, kundi ang balikan ng grupo natin. At tugisin si Calvin. Pati nga po kayo, di ba? Pinagbalakan niyang patayin. Alam kong malalim ang galit ni Elias kay Calvin. Pero hindi ganun katanga si Elias. Hindi siya kasing tanga ni Calvin. At lalong hindi siya kasing tanga ng barkadahan niya. Uulitin ko ang tanong ko. Sino ang naghamon sa harapan ni Calvin at Elias? Uulitin ko ang tanong ko. Sino ang naghamon sa harapan ni Calvin at Elias? Senyor, nagsasabi ako ng totoo. Si Elias ang naghamon. Elias, subukan mo pang magsinungaling uli sa akin. Senyor. Pangatlong tanong ko na to sa'yo. Uulitin ko na naman. Sino ang naghamon sa patayan ni Calvin at Elias? Si Calvin. Senyor. Sino? Si Calvin po.
Hindi namin niya napatayan si Elias. Ayaw niyang mapatapos sa Amerika nang hindi nakakaganti kay Elias. Hindi ako nagkamali. Kinukumpirma ko lang